Makikita sa video na ito ang ginawang pagresponde ng otoridad sa ilang individual na naipit sa nayuping L300 van matapos na makasalpok sa isang dump truck sa barangay Kabidaan, Sorsogon City, pasado alas 10 ng umaga nitong Martes, Agosto 19. Agad na isinugod sa pinakamalapit na ospital ang driver nito at 2 pang lulan dahil sa mga tinamong sugat. Batay sa inisyal na investigasyon, mula Sorsogon City, patungo sanang Legazpi ang van, subalit nawala ng kontrol sa manibela ang driver nito na nauwi sa pagkakasakop nito sa linya ng dump truck na nagresulta sa kanilang salpukan. Technically, sa driver po yan, kasi kung sa mechanical error naman, kailangan pa natin dyan ng expert na engineer regarding doon sa malfunction na yun, regarding sa mga allegation nila. However, itong facts na yun, yung L3 ay lumampas doon sa linya at na pinasok niyo yung sa kabilang linya. Kaya sila sumalpok doon sa dump truck. Ayon pa sa hepe, isa sa 2 lulan ang tuluyan ng binawian ng buhay habang ginagamot sa ospital. Actually, kung ma-imagine mo, kung L3 na naipit sila doon sa hood ng sasakyan. Kaya multiple talagang trauma ang aabuti ng mga pasahero kasi naipit. Muli, nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na palaging magdoble ingat sa pagmamaneho at ugaliing inspeksyonin ang mga sasakyan bago bumiyahe para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.